Ayan, nandito na naman kami. Tayo magtuloy. Since yung aking pangalan is Chef Bouncy at nabansagan ako ng Chef Bouncy ng aking assistant kahapon. So hindi ko na kayo i-address na kapamilya. Ang tawag ko na sa inyo ay Ka-Bouncy. Okay? Okay, gusto ko rin demonstrate sa inyo to. Ang aking cutter ng pagkain. Bawat dyan. Processor baga. So ito, bawang. Kailangan natin Okay, ito na tayo ulit. Balik tayo dito So, ito, lagyan mo ng bawang. Kahit ano lagay mo dyan Sara mo. Yung maganda dito, hindi mo na kailangan mag-chop-chop. Gaganyan ka lang Safe mo ko mo. Hindi ka lang mag-chop na work. Pero dito. Na-workout pa yung para ka exercise, back workout. Tingnan mo, Kala mo, Kung gusto nyo bumili niyan, sa SM. Okay, ayan. Ready na ang ating mga ingredients, Pero bago tayo tumuloy, pag ikaw nagluluto ka, dapat lagi ka may apron. Kung wala kang apron, pwede kang kumuha ng basahan o punasan ng kamay. Para professional yung dating mo. Para ka chef talaga. Okay, so bago tayo nagsimula, kanina, ginawa namin, pinalambot na namin itong oxtail. Ang gagawin pala namin is kare-kareng oxtail. Pero huwag mo itatapon yung huling sabaw. Kasi yung sabaw na yan, yung sabaw ang gagamitin natin. Ito, yung pinagkuluan ng oxtail. Halika dito, videographer. Yan ang gagamitin natin na sabaw mamaya. Okay. So, ngayon, so napalambot na natin to, di ba? Ito ating mga ingredients. Kailangan tayo mag-isa mamaya. Bawang, sibuyas, na parami yung cut so hindi natin ubusin yan. Kumbaga enough lang pang gisa. Tapos, meron tayong, para sa gulay natin, meron tayong talong, saka string beans. Dapat usually gumagamit ng kalabasa, kaso lang, marami tayong kulang ngayon dahil na COVID-19. So, imbis na tomato sauce, ito lang available, tomato paste. So, pwede na rin yan, basta may tomato. Tapos, gagamit din tayo mamaya ng pampalasa ng paminta. Dato puti soy sauce. Saka pamana fish sauce. Pero ang kulang natin para maging peanut kare-kare, siyempre ang peanut butter. Yan. Chief. Okay? So ngayon, pinapainitan natin ang ating palayo para ready tayo mag-isa. Mainit na mo. Ayan, musok na hala. Hindi pa naman nasunod. Pero, okay, tayo mag-isa na. Laging bawang simula. Para maalala mo kung anong simula, DS ang aking para tandaan. Bawang sibuyas. Okay. So, yan, tingnan mag-brown ng konti. Bilis yan, init ng ating susunod, ilalagay na natin ang ating tawag ito, sibuyas, onion. So, saktong dami lang, hindi na yung yan, okay na yan. So, hindi mo na brown. Okay, so pwede natin ilagay ang ating meat. Kailangan natin isa para maglasa, So, lalagyan natin ang ating karne. Halu-haluin. Tapos ngayon, lalagyan natin ng paminta. 1
walang bilang to. Kumbaga, tansyahan lang. So, paminta lovers, dito niyan, isa ko dyan. Kaya para masarap. Yung assistant ko. Complain doon. Okay, haluin. Haluin mo para di ba sunog ilalim? Kasi kung nasunog ilalim, sunog siya. Diba? Tapos, paminta, nilagyan natin ng toyo. So, lagyan natin konting toyo. Pagtansya-tansya na rin to. Maalat daw tong toyo to, kaya konti lang. Sasabawan natin siya ng yung sabaw na pinagkuluan niya kanina. Kasi para wag matuyo. Ayan, para magkakaroon siya ng sabaw. Total, lalagyan mo rin naman sabaw yung mamaya. So, ayan. So, para hindi siya natutuyo ilalim, di ba? So, lalagyan na natin na tomato paste. Isang kutsara muna. Mabuti na yung konti kasi kung kulang, dadagdagan. Pagka sobrahan, sorry ka. Natin ang konting toyo, tinikman kasi namin. Kulang ng toyo at saka konting patis, no? So, ganyan niya, kailangan meron kang panglasang iingat ka kasi pag nalaglag to, di ang dami mo nilagay na toyo. So, ngayon, lalagyan mo ng patis. Ito maalat to. Patis, ang baho pa niya pagka nasobra. So, lalagyan mo lang ng konti. Patis. Okay, yun na yun. Mga ilang drops lang yun, mga 20 siguro. Haluin. Haluin ng konti. Tapos ito pamulit. Okay, lalagyan na natin ng jif. Hindi to yung jif na mga picture Pero mga siguro, patulong din kasi sa labo to mga 3 tablespoons. Tatlo na yun kasi punong-puno di ba? So, pwede na yun. Dali. So, ngayon, haluin lang natin para makakatulong dito sa lapot ng sa ating sabaw. Hindi natin masyadong digdigin kasi baka malabog yung ating karne, no? Ang bango na. Bango nito. Sarap nito. Nagmumukhang kare-kare na, di ba? Ang importante sa pagluluto, kailangan yung itsura. Saka yung lasa. Dapat importante. Pero, yan. Stop steering daw, sabi ng assistant ko. Ito assistant ko Ano to kasi si assistant, ang pangalan nga pala yung assistant ko, si Master Jeff. Siya yung Master Jeff. Okay? So ngayon, kumukulo na yan. Ni-note down ko to kahapon para galing sa isang sikat na chef yan na taga-Baliwan ang aking recipe. Pero syempre, nilalagyan ko ng aking own version, di ba? Okay. So ngayon, titikman natin. Tikman natin kung anong lasa. Tapos, oh my gosh, ang sarap na. So ngayon, lalagyan natin soup. Lalagyan natin. I-low lang natin yung fire. Sabaw dito, ha? Yung pinagkuluan, ha? Mainit pa ito. Kaya na. So, kailangan strainer para... Just 1/4. Kasi lagay kami ng sibuyas kanina pang palasa. Ayan. So, may natira pa rito. Okay. So, ayan. Lagay mo lang dyan. Ayan. Antay mo muna kumulo-kulo ng konti. Medium heat. Ayan. So, ngayon, pag kumulo-kulo na yan ng konti, kulo-kulo. Pwede natin ilagay ang ating veggies. So,
Sa huli na to kasi madali maluto ang veggies eh. Pero kung gumamit kayo ng kalabasa, kailangan pagtapos yung maggisa ng bawang sibuyas, sasamin nyo yung kalabasa. Doon pa lang at that point nandun yung kalabasa. Kasi mas matagal lutuin ang kalabasa. Okay? So atin natin kumulo. Okay, tinikman namin. Nagdagdag kami ng isa pang kutsarang tomato paste. Kasi parang kulang siya sa tomato paste. Ngayon, gusto natin mas malapot yung sabaw. So para mangyari yan, buha tayo ng tubig. Tapos isang kutsara. Dire. Ayan, cornstarch. Pang palapot ng sabaw. Ayan. Saluin. Nawala na yung mga bubo, pwede mo na ilagay. Okay. Tingnan mo yan, maya-maya, lalapot na yan. Okay, nakita nyo? Oh, lumalapot na yung ano, tawag yung sabaw, oh. Diba? Dahil yan doon sa cornstarch. Ha? Ngayon, luto na tong ating sauce. Pwede natin ilagay ang ating gulay. Ayan. Sa sobrang paghahalungkat ng aking assistant, nakahanap siya ng pechay. No? Pechay ba to? Pechay to, di ba? Pechay, no? Bok choy. Bok choy pala. Bok choy. Bok choy pala. So pag nagluto ka ng bok choy, kailangan unahin yung mga puti. Mas matagal lutuin to eh. So ngayon lagay na natin doon. Puti. Away. Away ha. Para nito magsisa'yo sa part na ini. Okay. So yan. Yan. Lagay mo dyan. Tingnan na konti. Talong, lagay na rin natin para matapos. Lagay na natin talong. Ayan. String beans. Saka yung gulay ng bucho. Ayan. Okay. Tapos na natin. Okay. Mga ka-bouncy, tingnan mo, luto na ang ating kare-kare. So, tinikpan namin ng mga, siguro mga 5 minutes. Kasi, hindi pa luto nung una. Depende rin ako kasi yung gusto kong talong, lutong-luto. So, anyway, so ngayon, titikman na natin. Pulo-pulo. Tayo ng stain. Alright, so ngayon hindi kompleto ang ating kare-kare. Wala, ang buong, di ba? Ayan. Ayan na, mga ka-bouncy. Luto na. Tingnan na natin. Halika, tingnan na natin. Okay. Tingnan na natin. Sabaw. Kailangan may kanin kasi para maano mo eh. Feel mo, diba? So, ito natin sa mga. Tignan mo gano'n kalambot ang ating oxtail, oh. Tignan mo yan, diba? Tapos, syempre po tayo ng talong. Tignan mo, napakalambot ng talong natin. Nakaka-bouncy. Yan, yung gusto kong part, eh. Syempre, ang ating bagoong. Sarap! Lasang kare-kare talaga. Okay, ayan, titikman ng ating videographer na si Alex Justin ng ating lutong kare-kare. That's good. Tastes very good. The meat is tender. Ilang percent? Ilang star? 5 star. 5 star. Wow. Alright. Okay. Hanggang sa susunod, abangan nyo ulit ang aming mga recipe na darating. Ito ang ating successful kare-karing oxtail. Ayos, ayos.
Salamat. Ito si Chef Bouncy. Out.